So for today's video, nagaganap ang mga hair coloring. So natapos na yung kay Bating. Pati nga ako Bating yung sa'yo. Ayan yung kay Bating. Parang taong grasa. Ayan naman yung kay Brenda. So nakulaya na siya. Ayan ang ating mga wow. Sino ka dyan? Rosalinda. So tamang highlights lang tayo for today's video mga ma'am. Para kunyari ano lang, pabagets ang effect natin ngayon. Together with Britney and Jigjag. Sorry yan. Kailangan magmukha akong ano rito, bagets sa pang 17 years old. Mga 14. Wala man sila naglatag notice. Ayan na ang color ng kay Bating. Pa-highlights. Taray. Mahihinog na yung mattress ninyo. So, ito na nga mga moms. Kung makikita ninyo. Ang init nung nung foil. Aray. So, tignan natin kung ano magiging effect. Ang init niya. Nararamdaman ko yung init nung nai-stress ako. So, naglagay rin ako ng kaunti dito sa bandang unahan ng aking buhok. Aray, ang init. Ang init to. Umiinit po siya. So, naluluto siya ng maigi. Ang init ng foil natin. So, mamaya tingnan natin kung ano magiging resulta. See ya. Sana maganda. Uy, yawa ka na. Pagit ang giguan na ito, alya o. Ano, tuluan na. Next customer, Jigjag. Pagwapa din siya. Bibars, ano yahay? Ano ka man sa birthday? Lagi, for birthday man. Magtulong-tulong ng mga tao sa imong buhok. Pero tsada, bagay sa'yo. Agay! Gumanda. Liliyok ni atay ko eh. New hair color. Hindi siya uban. Napak. Ito naman, ito po yung Hello. color violet ano. Welcome to Dry Hair Company. Yan yung sinasabi niya. Pag nakatali ba may ganyan. Yan yung sinasabi niya sa akin. Tapos may ano lang. Oo. Masyado lang makapal dito sa harap ko. Yan ba? Binabar ako eh. Ganto ka maro. Oh, kulot gani. Sige, Fransya. Bangs ay... Nangamate mong lisa. Yan. Dapat ginaganon yun. Oh. Para maganda effects. Yan. Ganyan. Oo. Adit, maling. Ay, ba't? Ang sarap ang mga inuubi. Tsada mo. Sarap. Tutuhon maganda siya. Oo. Diba? Kuha ang highlights. Ayaw kayo Ayaw nag-request si Bating nga i-curl daw ni. Ikaw marigingon? Oo, gano'n. I-curl daw. Para matungtan yung kuwan, tughan yung... Ang ending, kinala sa kusina. Tingnan na si Chloe, mag-cashier kami. So Friday, Saturday. For now lang ba nga dito mag-cashier? Masaya yung Hindi nga tama ng bukti ngayon, gapon ka di ay. Hindi Ayaw kayo, taas kayang kiwi. Dagi suggestion. Tsada. Sinabi. Bagay, mas yun. Bigas man siya. Pero hap-hap ra. Isang kaban na... Hap-hap na bigas. Gako biya akong kuloton. Kasi kayang tamoy, ana ra o. Gapat eh. Guapa si Gopo. Pak. Lingon ka naman dito, miss. Hi, miss. Miss, harap ka naman dito. School. Kana nating nga rin bukting. Ngayon ka. Diba? Walang agents ba? Idol rin kanino nun. Nagkulot-kulot na. Mercy sa Wala ba sa parlor dito, no? Pag-ulit yung sa balay ka na stitch. Kupag din ako. Kupag ay paggawa sa Ang kuloton. Version 30s. Wait ba to? Grabe kang list diri ah. Pag-order dyan si Bating sa Shopee sa plancha. Makikinugnanayan na siya everyday. Kung may bayag book sa yan. Oh, buwig mo yung buhok. Nagwapo kayo sa oy. No, sige sa... Kanian, maghapon ni. Patuan. Ang bibis. Anaconda. Ano yung nalumping o, di ba? Ang ganda nga ng kulay. Yung nga, hindi bagay sa imo tin. First time siya nagwapo ng mga mezi. Tagatasan. Steve, hindi siya magyapon ko yung
Let's go. Pero magkanala kang server niya. Magluto, Jude. Ang yan, nagikulo? Gana ako. So, waves ba? Kaya nagkakita niyo ka na highlights. Ano din sila group? Yo, go pa kayo duty ka pati. How true nga mag-half-bat ka? Gusto pag maligo. How true half day ka daw mamaya? How true nga di ka maligo for 3 days? How tra dili ka mo duty. Kaya nara sa nalinan. Mura ka pa'y plano. Yan. So, ito na yung pinalabasan ng ating hair color. Kita mo. Anong kulay na siya? Pero makulay man siya. Kumulay man siya. Kaya lang, Dapat sana pinaano mo na lang. Katulad ng desisyon ni Gwen na pinaripad na lang sana. ito. Yan yung kulay niya. So, dahil damage na rin yung hair natin, estado siya nag-damage. Actually, nababad siya ng gusto gawa nung nag-vlog kasi tayo, no? Correct. So, all along, akala ko aabot at kakayanin yung ganda talaga ng buhok na gusto ko. So, lesson learned. Pala mong dry ng buhok mo, huwag ka mapilit. So, that's it mga ma'am. It's a fail for me. Naka.